Ang iba'y simple, pero may iba namang creative ang disenyo habang gawa naman sa recyclable materials ang ilan. Pero kahit ano pa yan, ang importante, magamit ang alkansya para makapag-ipon. Ang mga alkansya, pagmamay-ari ng mga learner ng Schools Division Office ng City of San Fernando, La Union na kumasa sa Ipon Challenge. Ang pag-iipon, sabay-sabay na sinimulan noong December 10, 2025. Paliwanag ng SDO City of San Fernando, La Union, ang mga alkansya at ipon ng mga learner na nanatili sa kani-kanilang bahay at minomonitor ng mga guro kung ito'y nadadagdagan. From time to time, chine-check ng mga teachers at nagpapasa sila ng mga pictures sa kanilang group chat na nag-iipon sila hanggang dumadami yung mga barya na nakikita sa alkansya. Transparent, nakikita rin. At noong ngang March 6, 2026, sabay-sabay na binuksan ang mga alkansya ng learners. Hindi lang mga learner ang excited na nagbukas ng alkansya, maging ang mga magulang kasama rin sa nagbiyak ng alkansya. Mula sa 33 pampublikong paaralan sa SDO City of San Fernando, La Union ang kumasa sa Ipon Challenge na nilahukan ng 19,378 learners mula kindergarten hanggang senior high school. Tumataginting na 7,340,860 pesos and 36 centavos ang kabuuang naipon. Paglilinaw ng SDO City of San Fernando, La Union, lahat ng mga naipon ng bawat learner, kanilang-kanila at walang ni isang kusing ang napunta sa paaralan. Kaya natin ginawa yun kasi gusto natin sa pagtatapos ng taon, usually graduation yan, recognition rights, gusto namin na may pera ang mga bata at hindi ito maging sagabal sa kanilang selebrasyon. Kasi usually wala nang pera yung mga parents sa mga ganyang panahon. Kaya gusto natin na makatulong yung kanilang mga anak dahil sa kanilang pag-iipon. May kanya-kanya rin daw na pinaglalaanan ng ipon ng bawat learner, gaya na lamang ng grade 8 student ng La Union National High School na si Daniel Grace. Ang kanyang ipon, umabot lang naman sa 55,757 pesos. Nag-start po kasi nung mga napanalunan ko po na contest, like sa PIMSU and SIMSU po. And ginawa yung mga pera po na naipon ko, yun po yung reward po sa akin ng parents ko. Tapos yung mga ipon ko rin po, hindi lang po yung reward nila sa akin, pero nanggagaling rin po sa baon ko. Kasi hindi po ako yung parang tao na gagastos kaagad, and parang may alam ko naman po sa sarili ko na may disiplina rin po ako pagdating sa pera. Ang perang naipon, gagamitin niya sa pag-aaral at dadagdagan pa raw para may magamit na pangkolehiyo. Samantala, ayon din sa pamunuan ng SDO City of San Fernando, La Union, hindi sapilitan ang Ipon Challenge. Wala rin umanong bearing sa academic grades ng learners ang Ipon Challenge. Joan Punsoy, Balitang Solid North.